Hey yo mga kabola, alis na po tayo at manunod po tayo. Tayo po yung videographer po ng Team Solid 5 Bros Gaming Basketball Tune-up game. Tara na mga bros. So, asan na yung remote? Diyan yung remote. Sige ko. Patayin na. At aalis na po kami. Nagre-ready na po. Nasa amin po kasi yung scoreboard. Ready ko laki. Uy, manyak. Tubig natin, tubig. Tubig lang, tubig. Nasa amin yung scoreboard. Kaya kailangan. Stand, bro. Stand. Okay, see you.